Hello guys, good morning sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa ating pinaka-latest weather analysis ngayong araw po ng Huwebes hanggang Sabado, Hunyo 2 hanggang 4, 2022. At ito ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat na inisyu natin kagabi hanggang today. At yung dating LPA 93W na natunaw po dito sa may area po ng Northern Visayas at Kabikulan at nagbigay rin ng mga malalakas na ulan sa Luzon ay nasa may dagat Pilipinas na po, sa may West Philippine Sea. At magbibigay pa rin po ito ng mga ulan, lalo na sa hapon o gabi dito po sa may kanluran bahagi po ng Luzon, from Zambales hanggang sa may Ilocos region. Kasama din po ang ibang portions po ng Central at Northern Luzon, kasama po ang Metro Manila. So, expect po ang mga afternoon rain showers and thunderstorms. Dito po ay tumatawid na yun dito sa may bahagi po ng papalapit, okay, sa Scarborough Shoal o Panatag Shoal, o magbibigay po ng mga ulan dyan. So, mag-iingat po sa mga possible po, mga subasko, malalakas na hangin na posibleng delikado po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. At yung mga areas naman po, magkakaroon ng mga thunderstorms, ay mag-ingat po sa mga posibleng mga kidlat, okay, at mga possible na mga localized pagbabaha at mga pagguho ng lupa kapag tumagal po ng 1 hanggang 2 oras po itong mga severe mga malalakas na mga paggulog at pagkidlat o mga thunderstorms. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging okay naman po ang panahon. Subalit sa hapon o gabi ay inaasahan po natin itong mga localized thunderstorms na common po pag ganitong tag-ulan na. At wala naman ibang weather systems, walang habagat since nasa break na yon. At ganun po ang situation, okay? Habang nasa may tropical region tayo. So ito yung mga common weather system, mga localized thunderstorms ang inaasahan na magpapuulan sa atin sa hapon o gabi. Okay? At sa labas ng ating bansa, all clear po. Meron tayo hindi kumikilos dito na high pressure sa may Guam area at Saipan. May surface trough po dito sa may Central Micronesia between Chuuk and Pohnpei at Intertropical Convergence Zone sa may bahagi po ng Western Marshall Islands sa may Pohnpei at Cosray. Dito naman po sa taas ng ating bansa sa may area po ng China, Eastern China, northern part of Taiwan, Southern Islands of Japan, sa may Okinawa, meron po tayo dyan na hindi kumikilos po na frontal system, tinatawag nating Mayo Front. At yan po ang common weather system sa subtropics pag ganitong panahon ng May hanggang June. Okay? Then, pagpasok ng July, magiging more of a monsoon weather na po tayo, yung habagat na inaasahan pong lalakas po pagpatak ng July. At magpipik po sila hanggang August. At yung mga bagyo naman po ay posibleng dadami na po yan. Although na yun, medyo tahimik pa rin po. Kaya lang yung mga ulan natin, medyo marami na yun dahil po sa panahon na yun ng La Nina. Okay? So far sa mga computer models for the next 10 to 14 days ay clear naman po. Wala pa pong inaasahan na tropical cyclone formation. So ito po yung fast animation. So all quiet pa rin po sa Pilipinas at sa ibang bahagi po ng Western Pacific. Sa zoom-in satellite animation, so kitang-kita po natin itong surface trough nandito po sa may kanluran bahagi po ng Luzon. Papalapit po sa Scarborough Shoal o Panatag Shoal. At dito po ay medyo delikado po ito sa mga maliliit na sasakyang pangdagat, sa mga mangingisda na papalaot po dito ay medyo mag-iingat po kayo dahil medyo malalakas po dyan ang mga thunderstorms. Medyo absent din ang habagat. So, although may mga thunderstorms po dyan, bibigay pa rin panganib po sa mga mangingisda. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay all clear po. Although sa mga areas like Visayas at Mindanao, lalo na sa kanluran bahagi, may nagsisimula na po mag-form mga thunderstorms. Dadamay po ito pagpatak ng hapon hanggang early evening. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong at kapote dahil inaasahan pa rin po mga ulan na yung hapon. Hapon po ito. So, ito po yung forecast for the next 3 days hanggang Sabado. Maming hapon, inaasahan po ang mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, mga localized ones. And bukas po ng Friday, ganoon pa rin po. At hanggang Sabadong hapon, inaasahan po natin ang mga localized thunderstorms, lalo na po sa may Luzon at Mindanao.
And sa rainfall accumulation, ang forecast valid for the next 3 days, ang mga ulan na babagsak po ay nakafocus po dito sa may Visayas, Central at Western Visayas at dito rin po sa may Mindanao. And also sa may western sections po ng Luzon, mula sa Zambales hanggang po sa may Ilocos region, hanggang ano na po yan, Ilocos Norte, at yung karagatan po nito. So medyo mapanganib po ito sa mga mangingisda. At ang ibang bagay po ng ating bansa, okay naman po panahon. Pero sa hapon o gabi, may mga maliliit po ng mga thunderstorms. Ito naman po yung wind forecast for the next 3 days hanggang Sabado. So mamayang hapon, inaasahan pa rin po ang mahinang hangin mula sa timog, sa Luzon, lalo na sa may costales na areas po nito. Samantala sa may Palawan, meron pa rin konting hangin mula sa timog. Ang Visayas at Mindanao ay maging more variable at kalmado ang hangin. Dito rin po sa may inland areas po ng Northern at Central Luzon. Sa Biyernes ng hapon, inaasahan pa rin po ang variable winds sa inland Luzon, Mimaropa, Visayas at Mindanao. So, kalmado yan hanggang light winds ang inaasahan. Samantala po ang coastal areas po ng Luzon, sa may West Philippine Sea at East Philippine Sea, magiging more mula sa katimugan. Magiging katimugan po ang ihip ng hangin. At sa Sabadong hapon, inaasahan pa rin po ang kalmado hanggang sa paiba-iba pong direksyon ng hangin sa malaking bahagi po ng inland Philippines from Mindanao, Mimaropa, Visayas at Luzon. Samantala po ang coastal areas po ng Luzon sa may West Philippine Sea at East Philippine Sea. Kasama po ang extreme northern Luzon. Ang hangin ay mula sa timog at timog kanluran o mahinang habagat. Okay, so yan po ang ating forecast sa hangin at bago tayong paalam, ito yung latest Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center of NOAA o NOAA from the United States Government. So valid po ito for the next 2 weeks na inisyu kahapon, June 1. So for week 1, June 1 to June 7, inaasahan po ang pagbagsak po ng average po ng ulan sa Central Philippines, kasama po dyan Mimaropa, Bicol Regions, Southern Tagalog Provinces at Visayas. So medyo nagkakaroon po kasi tayo dito ng tinatawag nating ridge of high pressure. So makikita po natin dito may ridge of high pressure dito. So yung ridge niyan magbibigay ng more dry weather sa ating panahon. Konti yung ulan, although may mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms, but hindi po ito sapat para magbigay po ng above average rainfall. So below average po dito. At sa ikalawang linggo naman po, valid June 8 hanggang June 14, ang Palawan at Southern Mindanao naman po ay magkakaroon ng below average rainfall. Samantala po ang coastal areas po of extreme northern Luzon at Batanes, Babuing Islands kasama ay magkakaroon po dyan ng above average rainfall dahil po sa pagdevelop ng mga tinatawag nating Mayo front o yung frontal system na hindi yung kumikilos dyan, naki-stationary yan for 1 to 2 weeks, so baka magbigay ng mga ulan po dyan o mga thunderstorms. Okay, so yan po ang ating latest mula sa ating panahon at babalik ulit tayo sa darating pong Sabado na yung weekend at ibibigay ko sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At huwag niyong kalimutan, mag-subscribe sa ating channel, MrTyphoon.tv or youtube.com/MrTyphoon. Okay, sa ating Facebook page, MrTyphoon.com or Facebook.com/MrTyphoon. At huwag niyong kalimutan mag-like sa ating mga video updates at click lang ang notification bell upang updated po kayo sa mga pinaka-latest videos natin. Again, maraming salamat po at magandang araw sa inyo lahat.